tayo sa ano. Ito yung mga bagong Honda Rufus. Okay. 2 plus. Ito yung sa akin eh. Ito yung Chrome. Okay, ito yung Chrome nila oh. No. I'm just yeah. This is my second target. Oh, you want to get this next? Not too soon. What do you have now? Ruckus. Can't go wrong. Ganda oh. Ito yung okay, 1,000. Total woo! Damn! Ganda. Navy. So dito pwede ano to eh. Pang freeway din. Ito, Chrome siya. Ito Navy. Ito Navy yan. Ito Chrome. Wapo itong ano. Ayan, price niya. Mas mahal pa rin ng ano. 4,000. Stig. Diba? Pang babae naman to. Ito yung black gusto ko. Black. Ito. Pwede rin to. 4,000. Wapo. $60. Hanggang 60 lang to. Ito. Yes lang din. Honda PC. Ito. Tignan mo to. 5,000 plus. Laki. Alright, boss. Thank you, sir. Yeah, you too. Okay, thank you. Yeah, you too. I know, man. So, yun na. Let's go. Ito, ganda rin, no? Honda. Wow! Meron na sila. Woo! Guwapo! Okay, that's it.